wanted forever. Ay, mga kabarangay, eto na ang nag-iisang ligawan sa radyo. Wanted forever po mga kabarangay. Kasama niyo ako po si Papa Bon. At ako naman po si Lady Gracia. Wee-wee! Ayan! Sa mga kabarangay natin, dalawa araw tayong nawala. So, yung sabihin niya, marami ang mga single ngayon na talagang gusto nang makilala ang forever niya. Isa ka ba doon? Gawin niyo lang, tumawag sa numero ito, mga boys. 8374-8737. At sa mga babae naman, 8374-8747. Ayan. Ganyan lang po kasimple ang mga kabarangay. At syempre, huwag natin kakalimutan yung mga ano natin, yung mga girls natin nakikinig kayo dyan. Hindi man kayo kasali sa pageant o sa Miss Universe, para sa amin, queen kayo. Lunes na lunes, ang bubola ka. Hindi yung bola, totoo naman yan eh, di ba? Ano ba ang magiging mundo ng isang lalaki kung wala kayong mga babae? Hindi lang basta-basta ang mundo, kailangan siya din ng universe mo. Ganun! Uy, congratulations na pala sa lahat ng mga nanalo ha, sa Miss Universe Philippines 2020. Ah, syempre. At syempre sa ating crowned winner, si Rabia Mateo. Ganda. Proud ako dyan kasi, kababayan ko yun, Ilongga din yan. Yun! Ayan, pero isa man ang na-crowned, lahat ng mga contestant natin sa Miss Universe Philippines 2020, lahat yan, ano yan, queen, lahat yan panalo, di ba? Panalo. Actually, talo dyan yung mga lalaki. Bakit? Kasi kahit ilang milyong taon, di ka magkaka-girlfriend ng tulad niya. Sabi naman, wala mo silang edad, ganyan nila yan, makakaalam sila. Sorry, ako pala. Actually, hindi ako... Pangarap ng mga lalaki yan, yung mga ganito, yung mga... gandang pang-budget, mga ganun. Ako, tangkad, ganyan. Pag dumating yung araw na magtatanggap sila ng sasali dyan ng maliit na babae, pwede ba? Alam mo, maliit na babae talaga ako eh. Ano bang height requirement sa Miss Universe? I think 5'7 yata, 5'6, 5'7. Mga ganyan, dapat, ano? Ganyan. Eh, syempre, sa mga nangyari ngayon, I mean, sino ba ng mga lalaki hindi gusto magkaroon ng girlfriend na Miss Universe, di ba? Na pageant. Ayan. So, hello po sa inyong lahat. Basta ito lang. Tandaan nyo. Lalo na sa mga girls natin dyan na nakikinig. You will always be a queen. Hindi man kayo kasali sa pageant. Wala man kayong boyfriend. Iba talaga ang dating na babae. Ito na lang eh. Kasama ko, Lady Gracia. Ayan. Kulang lang sa height. Okay na. Ako. Kung ako judge, tapos sumali ka, boto ko na sa'yo eh. Taga ba? Totoo. Dapat ganun, mga kabarangay sa mga kalalakihan natin, marunong kayong bulayan yung mga babae nyo. Mga babae, girlfriend ninyo, pakain yung mga babae ninyo. Pinaimportante kasi yan, yung parang ginagawa ni Papa Ball, yung mga pambubola na ganyan. Kailangan yan sa relasyon. Umami na kayo. Huwag mo hindi na pamubola. Huwag mo hindi. Tawagin natin siyang appreciation. Yeah. Hindi kasi alam naman namin ang bubora lang. Eh, hindi naman talaga. Pero alam mo yun, may kilig pa rin kahit pa paano. Ay, syempre. Eh, pero ito na lang. Kahit naman sige, sabihin natin na nang bubola ako. Tingnan nyo na lang yung picture ni Lady Gracia. Ano, bola pa ba yun? Hindi. Diba? Tuloy-tuloy siya mga kabarangay. Pero mukhang may kailangan to sa akin ngayong gabi. Mga kapo, tingnan mo, nawawala na ako sa review. Gusto mo ba malaman kung ano talaga kailangan ko? Ano? Kailangan ko, gusto mo malaman. Sigurado ka dyan. Ano nga? Sa papanindigan mo yan. Wait lang po, anak, hindi pa ako ready. Hindi! Diretso, anak, agad ako lahat sa utak. Nakakaini. Ikaw may problema, hindi ako. Ako nag-isip bigla eh. Gusto mo malaman ka, gusto ko. Ano? Makasama ka talaga. Yun na, masaya na. Diba? Sabay palo ng drums. So ayan po mga kabarangay, heto na tayo sa nag-iisang ligawan sa radyo. Pansin nyo, grabe kami maglandian po ni Lady Gracia. Bakit? Kasi ito po ang tema ng ating programa. Pag-asa sa mga kabarangay nating single, makilala ang forever nila. O sabihin na natin, yung Miss Universe ng buhay nila. Ikaw ang
ba? Kung may Miss Universe, Lady Gracia, di ba may mga pageant din para sa lalaki? Mm-hmm. Kung ikaw yung judge, saan tipo ng lalaki na kasali dyan na mapupunta boto mo? Nasa may tattoo. Yung sa katawang ano, yung katawang pangtatay, yun, ko, yung mga yan, ay, panalo yan sa akin, kukunsawain ko pa yung mga dyan, sabi ko, panalo nyo, gusto ko yan. Kasi meron ano, di ba, yung prestigious na event, yung pageant ng mga lalaki, yung Ginoong Pilipinas, ang tawag yan. Paano kaya magsali sila ng mga dad bad? May abs lang ba? Lahat yan! So, tapos imaginein mo, ang lupit na itong eksena ito, mga kabarangay, swimsuit wear. Paglabas, o diba, dad bad, diba? Paglabas, naka-boxer shorts, tapos naka-crocs. Amang-amay. Kung hindi niya, masa tayo. Eh, siyempre, Islander! Islander, diba? Naka-rambo pa, dad. Yeah! Ang saya! Nadali niyo. So, ito lang gusto namin sabihin sa inyo, mga kabarangay, sa mga ganyang bagay, lahat tayo, panalo tayo. Okay, so, kilalanin natin yung caller natin ngayon, mga kabarangay, nandito po siya. Hi! Hello? Ay, wala na, Miss Universe na. Boses pa lang, no? Ito yung mga masarap pakinggan pag gano'n, yung ini-introduce yung sarili nila. Mismo. Ate, pakibigkas nga to, itong sasabihin ko. Thank you for that wonderful question. Pakibigkas nga. Thank you for that wonderful question. Wala na. Uwi na tayo! Doon pa lang, nanalo ka na eh. Nanalo ti girl! So ate, pakilala ka naman. Anong pangalan? My name is Julie. Julie? Hi Julie. Ilang taon na si Julie? Turning 26. Pwede. 26 years old. Taga saan ka, Julie? From Manila. Ang ganda niya, no? Ang ganda ng pananalita niya, no? Parang napaka-professional. May parang pag sinali mo sa pageant, hindi ka mamapahiya. Oo. Sure ka, ate, never ka nakatry ng pageant before? Nung ano pa ako, nung siguro bata pa kasi ako nun eh. Siguro mga 12 years old. Pero still. Tapos ngayon hindi na siya tutuloy. Bakit? Gusto mo ba sa edad mo ito, sumali ka pa sa pageant? Mga dito lang ako na makas. Nagiging kompetensya pa sa mga 8 taong gulang. Diyos ko. Di pa to? Sige, patry nga. Pwede ka ba magpakilala na parang kala mo yung nasa indoblado ka ulit? Okay na ba? Okay. Ganda, di ba? Ang ganda ng dating eh. Di ba? Para to sa mga hindi nakapanood ng Miss Universe. Hindi nga tayo babawi. Pwede nga ba nilalang gawin yan? Okay, so kilala ka ate. Okay, ready ka? My name is... Okay. Oh, wait lang. Okay. Ready? Na excited na. Ready to go. Dada na, just muna. For Saturday. Wait, relax. And I do believe the saying that, let go of what's gone, be grateful for what remains, and look forward to what is coming next. Madi-disqualify siya, hindi lang nakikinig. Ang ganda ate, kaso lang inunahan mo yung host. Ay, ba, madali, ihingi na girl. Siyarma. Sorry, nalilito siya sa akin yung ano. Adi, okay lang. Ganito gawin mo. Sa phone ka lang makinig. Tapos, may radio ko dyan, off mo lang. Okay? So, sige nga, ulitin niya natin. Presenting candidate number one. Siyempre, lumalakad-lakad pa yan. Siguro mga ilang seconds siya bago makapunta sa mic. Diba, mga kumaragay? Nasa mic ka ate. Pakilala ulit. Go! Hi, my name is Judy. From the beautiful city of Manila, and I do believe in the saying that to be your best happy, let go of what's gone, be grateful for what remains, and look forward to what is coming next. And I thank you. Palakpakan English! Naligaw na ako, nag-English siya, wala na, lasa na po tayo. Galing, okay. Iba! So ate, single ka ba talaga ngayon? Yes, I'm single. I'm ready to mingle. Eh, swerte pala namin ngayon, nakasama ka namin. So ate, gaano katagal ka na single? Magta 2 years. 2 years na rin? Tagal-tagal lang. Bakit inabot ng ganyang katagal? Eh, ganun siguro talaga. Okay, so sino daw ka mukhang artista nagtatanong yung mga kabarangay natin nakikinig ngayon?
Sabi ng friend ko, kamukha ko daw si Nating Gusto kasi sa mukha ko daw. Ganun. Wala nga mas kalampakan mo. Mukha mo si Nating Gusto. Pero siguro nung medyo chubby-chubby pa siya. Then yung isa naman, si Julie Vega. Uy. Si Julie Vega? Yeah. Uy! Ganda yun! Mga kasabayan ko na ano, ni Denise de Belen. Totoo. Gusto ko sa mukha ni Julie Vega yung... Mata niya. Alam niyo ano? Yung perfect mix na parang may pagka-mistake sa Pilipina. Ganda. Ito yun eh. Julie Vega. Naku, wala na. Dead na yung mga dream boy natin. So sa'yo ba ate, ano ba yung pinakamagandang asset mo? Sabi kasi nila sa akin yung mata ko daw, tapos yung labi ko ganun. Ah, kaya pala, Julie Vega mata eh. Nadine Lustre din, mata din eh. Diba? Ako Lady Gracia, may magandang asset din ako. Ano? May maganda akong lote na pwede nang tayuan ng bahay. Ibang asset na ba din eh? Yan yung asset na hahanap halapin. Oh, siyempre, di malato lalaki, tsura lagi laban, di ba, boys? So, ate, sure ka single ka? Yes. Okay, sige. So, pwede mo ba kwento sa amin kung anong dahilan bakit single ka ngayon? Kung bakit single ako? Actually kasi, meron talaga akong boyfriend. So, nag-break kami kasi meron ng mga bagay na hindi dapat at hindi tama na nangyayari sa amin. Okay, pwede ba namin malaman? Kasi nung naging kami, almost 3 years kami, then 3 years kami mag-boyfriend, then after 1 year, so nag-live-in kami together. Kaso nga lang, nung nag-start na kami mag-live-in, okay naman yan kasi nagkaroon din kami ng anak, so, yun nga lang, siguro last year lang, nag-break kami kasi sinaktan niya kasi ako physically na hindi ko siya nagustuhan. Kasi ever since... Wait lang. Tali ko lang si Lady Gracia kasi mag-ganyan na usapan, nagwawala to eh. Nagagalit to. Kaya kalma ko ang sarili ko eh. Nananakit eh. Oo, sobra. Relax. Sa 3 years kasi namin, nandoon na yon, nangyayari na yon. Pero since mahal ko siya noon, pinapatawad ko siya. Then, doon na po, nung nagsama na kami ng 1 year, so, nagka-baby ako noon, nagka-baby kami. Then, doon na nag-start na parang hindi na tama kasi pag may mga bagay kami na hindi na pagkakaunawaan, na pwede naman pag-usapan, ganun yung ginagawa niya. Kaya parang, hindi na nasaktan na ako din. Ayaw ko na rin kasi ng ganun. Siyempre, doon, gusto ko kasi level up na kasi andun na sa point na dapat nandun lang sa, I mean, kumbaga, may pamilya ng, ano, involved eh, gano'n. Yeah, tama. Okay. Alam mo, maganda na na-share mo sa amin agad yan. Kasi, gusto namin magsalita ni Lady Gracia muna sa'yo para mamaya, kung sino man lalaki makilala mo, lahat naman ng sakit o anong nadulot ng ex mo, wala na. I mean, ikaw, Lady Gracia, I'm sure may gusto ko sabihin sa kanya, dahil sa nangyari sa kanya. Kasi, alam naman natin, walang rason sa mundo nito para makapag-validate sa isang lalaki na sinaktan niya na physical ang isang babae. Mm-hmm. Diba? Non-negotiable yan eh. Dapat mga kabarangay, yan yung pananakit, yung mga ganyan, pananakit physically. Non-negotiable dapat yan sa mga relasyon kapag oras na sinaktan na kayo physically. Exit tayo. Kasi ano eh, I mean, nagloko din kasi siya. Nag-cheat ng babae. Yeah, hindi ko siya nakitang ng babae, pero sa cellphone, gano'n, nabukas ko. Meron pa nga niyan is, nakakausap ko yung girl. Oh, nagsusumbong? Nakasang sakit para sa akin. Sino nakatry dyan? Nahuli niya ng babae yung lalaki kasi naamoy niya. Yung sa amoy niya nahuli. Nangyayari daw yun eh. Wala, di ba? Madalas talaga mahuli yan sa chat, mga ganyan, di ba, te? Sa chat. Sa text talaga, asking. Kasi actually, Lady Gracia, nakapagod, hindi ko siya nabasa, as in, hindi siya naiwan na text.
na-retrieve ko kasi yung cellphone niya. So, yung mga messages na na-retrieve ko, bilugbas lahat-lahat. Calls, mga messages nila from the start, kung ano yung usapan nila. By the way, may mga nag-comment pala dito. Sa mga gusto rin mag-comment, ito po ang Facebook natin, Barangay Space, Sala Space, 97.1 FM. Sabi nga dito ni Doki Uno, hindi namin alam kung ano ay tsura ng babae. Pero ramdam namin, siya yung tipong babae gagawin lahat para sa taong mahal niya. Kaya tama lang na ginawa niya, at iwan agad yung ex niyang sinaktan siya physically. Wala kang pagsisisi sa ginawa mo kahit may anak kayo? Tanggal niyang nagsisisi ako kasi may anak kami, pero siguro para sa akin, kung yun yung mas alam kong tama. Kasi unang-una, kapag naging kami pa, siguro hindi lang naman yun yung magagawa niya sa akin. Iniisip ko pa rin yun kasi syempre lalaki yung baby namin. So, sino yung nakikilala niya, daddy niya. Pero kasi ilang beses kasi wala pa kami anak hanggang sa mag-anak kami, ginagawa pa rin niya yun, mas lumala. Okay. So, kaya nag-tamayo na rin ako. Very good. Dapat lang naman, talaga, di ba? Kasi bago pa naman iwan ng dream girl natin, yung relasyon na yan, bago niya talikuran yung mga yan, nag-isip-isip muna yan. Ganun ang babae, matagal, na mag-iisip-isip yung mga yan bago nila gawin yung decision nila na yan. Kaya huwag magpakakampante, boys, nakala nyo, porket habol ng habol tong si babae, mga ganyan, eh hindi na kayo yung mga yan. Yung paghabol-habol na yan, ngayon, yan yung mga panahon na nag-iisip na rin yan. Well, that's exactly the point. Kasi imagine niyo na lang mga boys kung gaano tayo kaswerte sa isang babae. Na, si, katulad ito, si dream girl. Nasaktan na siya, napagbuhatan siya ng kamay ng lalaki the first, noong una pa lang o bago pa lang relasyon nila. Pero nag-stay siya. Imagine niyo kung gaano kaswerte ang isang lalaki na may ganitong klaseng babae na kaya mag-tiis sa ating mga lalaki. Mm-hmm. Okay? Kaya, alam naman natin ang babae. Okay? Grabe ang utak niyan. Dami na iisip niyan. At minsan pag naisip niyan, lalabas talaga sa bibig niyan, minsan, napipigaw na lalaki sa mga ganyan. Yeah, kung ano man, kung ano yung nature ng isang babae. Aminin na natin yan, di ba? Pagiging toyo, pagiging baliw. Pero that's the thing that makes them beautiful. Sabihin ka na sa inyo. At yan ang nagpapa-excite ng buhay ng isang lalaki. At the same time, nagpapa-excite ng buhay natin. Pero ang point doon, napakaswerte natin na nandiyan ang mga babae sa buhay natin. Diba? Kaya din, ako, wala na ako sasabihin sa'yo. Kasi idea na iniwan mo yung ex mo, yun na yung pinakatamang ginawa mo. At sana, the next time na feeling mo, mangyayari ulit to, huwag ka na magdalawang isip. Bitawan. Okay? Masakit magkapasa. Sobra. Huwag na natin uulitin yun, ate, ha? Okay? Hindi na po. Very good. So, mga kabarangay. So, ito po mga kabarangay ang ating dream girl na si Julie, 26 years old, at nandito para kilalanin ang kanyang dream boy. So, ikaw ang tingin mong deserving para sa kanya, tawag ka na 837-487-37. Ang dream girl natin si Julie, 26, taga Manila, at mamaya, kilalanin natin kung sino ang maliligo sa kanya. Ready ka na, Lady Gracia? Yes, ready na. Kaya mga kabarangay, kasama niyo po ako, po si Papa Bol. At ako naman po si Lady Gracia. Magbabalik ang Ligawan sa Wanted Forever. Dito lang yan sa Barangay LPS 97.1. Forever!